Alright, kamusta? Progressive Gaming Channel. And ang gagawin natin ngayon, syempre, Chami. Kukuha tayo ng Chami. Yun. Sa mga hindi pa nakakakuha. Hindi ko naman na kailangang, I mean, alam ko malakas RTA ito eh. Pero, okay lang kahit hindi ko skill up. No? No, para lang sa mga, ano to? Okay. Sige lang. Okay, para lang sa mga nagtataka kung ano yung sabihin ko doon sa skill up. No, meron kasing technique dito kung gusto nyong ma-full skill agad yung isang HOH na monster. Is kukuha kayo ng 25. 25 ba? Or 10? Basta yung pieces sa guild shop. Yun. So, wag nyong tuloy-tuloyin. So, ang ibig sabihin ko, di ba, ilan ba ang requirement? 40 ata. Yun. So, every time na maka-isa or dalawang floor kayo, isa ba? Tama ba? Hindi ko kasi ginagawa yun eh, sorry. Pero alam ko pwede. Yun. Hindi kasi ako nagkaganon. Pero pwede nyong gawin, no? Kuha kayo ng konting piraso dito sa Hall of Heroes. Tapos, punta kayo sa guild shop ninyo. Ayan, ganun. At 50. So, pwede kayong pumunta dito. Eto. Tapos, bibili kayo nito. Ayan, ito. Ayan. Kasi 4 star eh. Tama, per floor nga. Replace up to 25 eh. Yun. So, nakaisa na kayo kaagad. Diba? So, ibig sabihin, per floor, pwede kayong makakuha ng isang kopya ng Chami. Pero kapag hindi nyo kasi ginawa yun, ano lang to? 25. Diba? 5 lang. Ganun lalabas. Yun. So, wala lang, share ko lang to kung paano ko magkumpleto ng Chami or ng HOH hanggang B10. Okay. So, yung discuss ko lang din or pag-usapan din natin yung about sa skill ni Chami. So, yung skill niya is more on parang patatagalin niya yung laban. Kasi yung skill niya na reincarnate na yun, cleanse siya. Tapos, may increase yung stats niya into certain multiplicand, parang ganun. Times 5 ba o times 10. Yan. So, ako naman sa RTA, hindi ko alam kung magiging player ko siya. Pero parang hindi. Parang hindi ko feel na palakasin siya. Para lang may kopya ako. Tsaka maraming Ninetale Fox. Yun lang din naman. Yun. Pero hindi ko siya balak na parang gawing main character or main monster sa RTA. Yun. Okay. B2. Tapos na tayo dyan. Next stage. Okay. Pakita ko rin yung runes nitong yung kung sino yung makakatapos ng B10. Hindi ko alam kung matatalo to or hindi. Pero possible na baka i-manual ko, no, para hindi na tayo mag-fail. Okay. So, siguro mga B8 or B9 baka lang matalo. Manual na lang natin. Minsan lang naman to eh. Okay. So, yung lineup natin is ano yan? Poseidon. Pusa, puro 5 star pala to. Grabehan pala itong dinala natin. Tapos, LMD na NAT4. Sabay Fran. Si Fran lang ang dito eh. Out of league. Lahat puro NAT5. Okay, so more on AOE lang. Parang TOA na medyo pina-OP lang, no? Tsaka, hindi ko lang sure. Pero ang mahirap talaga sa ganito yung may immunity. Yun. Tsaka yung may mga crowd control. Sila Astubel yun. Yun, mahirap. Pero pag yung ganito, puro offensive, durog sa yan. Durog sa immunity, ay sa crowd control ng mga master. Yan, katulad ni Gani, Arya, tulog yan lahat. Pero pag mga may mga immunity, tas sila rin may crowd control. Yan, medyo kailangan mong manualin. Mahirapan ka. Or malaki yung chance na matalo yung team mo. Yan. P4. Okay. Paano ba yung pag-craft ko ng rune? No. Medyo marami rin ako nakuha nung nag-manage ako ulit ng runes after ko mag-craft.
So hindi ko rin naman totally pinagsisihan. Parang siguro nagiging bitter lang ako dun sa kasi nga may nabubunot akong 5 star, 'di ba? Parang nasasayangan ako dun sa Transcendent. Parang ina-expect ko kasi lahat 'yun 6 star sana, 'di ba? Kahit pangit basta 6 star na 6 star kasi malaki ko 'yo. Wala mo 22k na mana stone. Kailangan ko rin kaya 'yun. Ubus-ubus din mana stone ko. Kaya maganda din 'yun na kahit papaano 6 star. Sana gawan nila ng paraan. Kahit taasan nila yung requirement, okay lang para sa akin. Kasi ang habol mo dun yung oras eh. Kasi akala mo 18, tapos bibigay sa'yo 5 star lang. Pag binenta mo 9k lang. 9k mana stone lang. Lugi. Yan, so sobrang OP nito, pati yung ventilate. Kasi talagang laging may third skill. It's either si Lagmaron o kaya si Poseidon, sigurado may third skill. Tinerd skill. Tinerd skillan yung ano. Nag-iisa na lang. Walang puso si Lagmaron. Wala pa palang artifact tong ano. Itong area wala. Itong Gani wala din. Itong Gani isasama ko sa RTA yan. Kayo nyo guys. Kasi medyo maganda-ganda yung farming na nabuo ko. Kaya possible na yung mga ilalapag ko sa RTA. Puro not 5 din. Magwawalang puso din tayo. Ginulpi-gulpi tayo ng mga malalakas eh. Syempre gaganti tayo. Right. Dahan-dahan yun. Di tayo mabibigla dun. Unti-unti lang tayo angat. Pero sa ngayon parang gusto ko talaga mag-focus lang muna sa arena. As in, kahit C3 man lang. Yun, kahit ganun lang, okay na. Actually, kahit nga, parang ang ending, gusto ko lang, G1. Pwede na sa akin yan. Masaya na ako dun. Parang ayoko na mag G3. G1, masaya na ako. Maging karoon ba lang ng pula. Yung ano man lang, yung sa profile ko. Mapula ko man lang lahat yon. Pwede na yun. Bahala na kung gugustuhin ko pa talagang magpa G3. Pero maranasan ko man lang mapula lahat yun, pati special day. Masaya na ako dun. Bahala na dun sa araw na yun kung gusto ko pang magpa G3 talaga. Pero sa ngayon parang C3 or G1 pwede na. Not bad na. No? Which is, until ngayon, syempre, questionable. May urge lang ako. No, kasi gusto ko. Pero hindi ko sure kung kakayanin ko o hindi. Ang alam ko lang, no, kahit gano'ng kalaki o kaliit, kailangan may progression lagi. No? Tingnan natin kung effective yung ganong technique. Medyo nawala na rin pala yung step neck ko. No, kasi nung isang araw, nag-ano lang ako, may penamic. Binigay ng airmat ko ba ito o ng ate ko? Nagulat na lang ako basta binigyan ako ng airmat ko. Yan. Kaya, tagal ko rin kasi sa PC kasi dito rin ako nag-work na. Tapos minsan after ko mag-work, hindi pala minsan, palagi na. After ko mag-work, mag-edit ako nung ipopost kong video, nag-vlog ako nung gagawin, na susunod na video, nag-edit ako ng thumbnail, etc. Kaya halos din ako gumagalaw. Kaya yung leg ko parang siguro napagod ng gusto. Tapos nung nakatulog ako, nung minsan nagre-render ako ng video na ipopost ko, na nag-aantay lang ako parang last 20 minutes. Tapos medyo inaantok na talaga ako, doon humiga ako. Ayun, paghiga ako, pagtingin ko, parang 4 hours na yung nakaraan. Na supposedly, dati lang nag-alarm ako eh. Dapat 20 minutes lang yun eh. Tapos tutulog na ako, patay ko na yung computer, tapos patulog na ako. Eh wala, hindi ako nagising. Gulat ako, 4 hours na yung nakaraan, may liwanag na. May araw na lintik. Ayun, tapos ang sakit ng bato ko, kasi parang wala akong unan ata nung nakatulog ako. Basta humilata lang ako. Yun, kaya sakit. Yung pangalawang araw na may stepnik, grabe. Kala mo may nakatarak na bakal dito. Hindi ko talaga magalaw. Kung ganyan lang ako. Sabi ng airmat ko eh. Ano yan? Parang robot. Bababa ako ng hagdan, diretso lang ako eh. Kala mo nananakot. Parang gano'n. No. Kasi diretso lang yung leg ko. Hindi ko magalaw, sobrang sakit eh. Tapos hindi mo maintindihan kung ano yung paling niya na basta bigla siyang sumasakit, gano'n. Kunwari, inom ako ng tubig, kung susubo ko ng pagkain, gano'n. Bigla na lang
ano, sumasakit. Nasa bandang likuran ko na nga siya. Dito sa may shoulder blade na to. Sa likod. Shoulder back blade. Right. Alam ko ito yung shoulder blade eh. Yan. Kaya, yun, sa mga nagkaka-stiff neck, tsaka sa mga matatagal sa computer, yun, ano, medyo, ayun, mamamatay na si Poseidon. Medyo galaw-galaw din tayo. Kasi, possible yung mga ganong, ano ba, illness na ba yun? Considered naman na illness yun. Yun. Kasi, tagal natin nakaupo, hindi na tayo gumagalaw, gano'n. Kaya kahit pa paano may exercise. Malakas ba yan? Yung Dark Magician na dark? Dark Magician na dark? Tama ba? Dark Magician siya eh. Dice Magician? Ano ba yung Dark Magician mo? Ito Yu-Gi-Oh! Dice Magician, sorry. Dice Magician na dark. Actually si Rino, sa Siege lang ay sa Guild War pala, nagagamit ko na siya. Yun. Dahil doon sa multi-hit niya. Dahil kasi nagmimiho eh. Yun. Eh hindi ganun ay 65% yung ano niya, crit rate niya. Pero dahil meron siyang yung last yun, parang 4 hits ata. Yun. Malaki yung chance na yung isa doon hindi nagki-crit. Kaya doon namamatay yung miho. Kaya madalas nagagamit ko rin si Rino. Yun. Tapos ang dami niyang proc. May ano yun, may built-in na proc yun eh. Kaya ayos din. Ito, ano pangalan nito? Charlotte. Charlotte yung wind eh. Charlotte na light. Kailan kaya ako magkaka-LND na 5, no? Actually, kahit yung ninja na dark lang, pusa, lakas na nun eh. Bagong buff. Kahit yun lang, pwede na. Okay. Yes. Si Gani, hindi ko pa nare-run yan. Ang tagal na nung run yan, parang before pa nung bumalik ako. Medyo speedy na din, nasa 100 plus, pero parang 103 lang ata. Ganun. Pero, nafe-feel ko na kapag nire-run ka siya, malaki magiging improvement. Dami ko nakatagong violent rune, nakaka-farm. Kasi nga, inuuna ko yung sa Punisher script. Kasi, si Yaku, tsaka si Jultan, yun, inaayos ko pa rin yung rune hanggang ngayon. Tapos magastos sa Mana Stone. Kaya pag wala na akong Mana Stone, farm na naman sa Dragon's Fate 12. Tapos violent lang yung hinahanap ko. Yung Focus, Endure, tsaka Revenge. Ang dami ko ng reserve rune na ang lalakas na. Or pwede na, no? Kung baka pwede na akong mag-build ng panibagong monster. Ayoko lang mag-build kasi nga, inuuna ko yung Punisher script master lineup ko. Kasi kung sisingit pa yung mga yun, lalong tatagal, di ba? Pero last na yon sa PBE, last na si Punisher script. After noon, wala na ulit akong problem in terms of PBE. Balik tayo sa PvP focus natin. Naputol na tayo dun sa Lucian na ano. Yung Lucian, second Lucian natin, di ba? Wala na, hindi na natuloy. Babalik natin ulit dun. Malakas pa rin naman si Lucian, kahit nag-patch. Lalakas pa siya lalo. Kasi nga, pag naghanap tayo ng artifact na pang amputation damage, crit damage skill 3, yun. Boom! Makati yun. Yung 14k na ano, yung 14k na max damage per hit, tataas pala yun. Well, sa bagay, meron ding artifact na pampakunat. So, parang ganun din, no? Parang pantay din yun. Kung talagang sukat na sukat nila. Yung pagkapantay. Okay. Anong base na to? B7 na ba to? Okay. Okay, sige lang. Ang good pa. B7, okay. Tatlong base pa. Kas, no? Tapos, ano? Gusto ko rin mag-improve yung Skogul ko. Yung Skogul, yung Antares. Sa Skogul, ang kailangan niya is ano yun? BJR5 yun. Grind runes. Medyo okay na ako sa runes niya. Kailangan nila i-grind kasi bitin. Tapos, si Antares, skill up. Yun. Tapos, may konting ano din yun. Konting grind runes din. Pero mas maganda sa kanya skill up. Yun. Yung Mermaid din, si ano pangalan mo? Tetra. Kailangan din ng skill up. Kaya gusto ko na rin mag-summoning session. Pero konti pa, parang kulang na lang ako ng mga
30 na mystical scroll. May ano na ako, almost 200 na chance kung makakanap 5 tayo ulit. Sana makakuha rin ako ng Vanessa o kaya ano man lang. Ano yun? Samat? Yun. Ayos. Panalo na yun. Wala kasi akong speed lead na ano na 33. 24 lang si pangalan mo? Chimite. Yun. Nagagamit ko siya pero kapag maglo-lucid lang ako. Mostly ang nagagamit kong offense sa C1 pataas na 1.6 na rank sa arena to, arena ano yung ano yun? Chana Zyros Galleon na combo, tsaka yan si Poseidon, tsaka yung defensive type na Antares nga, tsaka yun Skogul. Ano, depende kung may pusa. Pag may Miho madalas Skogul yun. Pero minsan Gina-Zyros ko rin kasi yung tag doon. Yung Chana, binabaan ko ng crit rate. Yung Galleon, binabaan ko rin ng crit rate. Kasi itong Poseidon, bala ko babaan din ng crit rate. Kasi binap siya na wala siyang glancing hit. Yun. So, malaki yung chance na yung Maelstrom niya hindi mag-miss. Yun. Uy, patay yata. Proc. Nako. Tatagal pa. GG. Okay, sige. Mag-manual na tayo. Hula ko kahit na hindi ako Ganamid, oo. Hindi ko kahit hindi ako mag-Ganamid. Mag-ano na lang ako. Verde hide. Tabi ka dyan. Violent pa to. Okay. Tapos ito, kahit hindi na yan, magaganto na lang ako. Yan. So, okay yan. Matagal yung gani kasi kumbaga may stress pa sa player. Naaalalahanin mo yung ano kung sino man yung ano ba tawag doon i-research mo. Research ba yun? Ay ano? Ventilate yan. Ay mali. Hindi katulad nito, spam lang, spam ka lang. Yan, yung kasi kailangan nakafocus ka pa sa kung sino nga i-ventilate mo. Kasi pag hindi sayang. Hindi, pag turn na niya maugot kasi nung ulit bibintilate ko laging ganun. Okay. Tulog pala, hindi ko napapansin na tulog siya, yung animation niya ang liit. Okay. First skill. Yan. May cooldown lahat. Stun. Nice. Reduce attack bar. Nice. Ubus na ubus. Mag-buffs na lang tayo ng attack speed para talagang sulit. Reserve na lang natin yan habang stun pa sila lahat. AoE damage, big damage, break depth. Okay, hindi na kailangan yung skill ni Arya. Okay, good. To kill. Nice. AoE. Pag namatay yung gitna, alam ko ano to yun, skip na siya. Baba. Ang dami siya. Speed. Sleep. Continuous. Continuous damage pala to. Huwag mo sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon nakitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking
nagpasasalamat na ika'y sa'kin dumating. At hindi ka babaliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw. Gabi-gabi ako hindi mabakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. dahan ng nahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko. At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say. Cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Okay, B9. Last stage ng B9. Nice stun. Is break that. Yan. Para full debuff agad. Yan. Crit. What? last. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na mati, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head, I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Mahal kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pagalingan ka pa niya, sure na finish siya. I love the way Yun. she smiles, she makes me smirk. Stun. Reduce attack bar. GG na ata ako. Kala ko makuha hit niya. Okay. So yun, nakakuha natin hanggang level 10. Xiaomi. Hope you enjoyed the video, guys. See you in the next. Don't forget to like, subscribe, and share. Peace out. Inaamin ko na nami-miss kita, na nami-miss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko.